May mga talaba rin po tayo dito at tahong sa halagang 50 pesos ang per kilo. Shout out, shout out. So shout out sa iyo Ate Mayra. Shout out. Hello. Pumunta na kayo ng Malabo, mamili na So kayo. sa talaba natin magkano naman ang takal? Sandaan ba rin yan? Yun, 100 pesos. Shout out po sa iyo, kuya. Shout out. So 50 pesos po ang kalahating kilo ng ating mangga, no, Sambales. So ngayon lang po natin nakita ulit si kuya na may panindang mga manggang hinog, no? Ngayon lang ulit siya nagkaroon. Yan po yung ano niya. Kano kilo ng bigaw? So 160 naman po ang per kilo ng ating bigaw dito. Dito sa Alo-Alo magkano? Ayun, no, 120 yung per kilo, no? Ayan po yung Lodi, magkano ngayon yung ano mo? 200 idol. Ayun, no, 200 pesos ang per kilo ng ating galunggong, no? Napakaganda. So yung mga nakalatag po sa ibaba ay 100 pesos, no? So magkano diyan sa bitbit? Kalahati lang. Per kilo. Yun, no? 70. So 70 pesos naman po ang per kilo natin ng bitbit, no? Lalaki, oh. Ang kilo, magkano yung alimasag mo? Lang po, sir. Yun, no? Malalaking alimasag, no? 150 po yung alimasag na malalaki. Salamat. Sige, sige. So ang tawilis naman po natin dito ay 80 pesos ang kilo. Shoutout sa'yo, boss. So ang gaganda ng kanya mga panindang bakoko, no? Tsaka gagaong. Tawilis, no? Magkano ang gagaong mo? 180 lang. 180. So 180 ang per kilo po ng ating gagaong, no? Ito po yung boss, shoutout sa'yo. Hoy, boss! Shout out sa bangus natin, oh. Ayun, ang gaganda ng bangos ni Idol, ayan, no? Fresh na fresh, malalaki, 120 lang kilo. 120 ang per kilo ng ating bangos, no? Quality, quality. So magkano ngayon yung ano mo, yellow pin? 160, boss. So 160 ang per kilo ng ating yellow pin tuna, no? So ang gaganda ng ating hipon, no? Mga big size na hipon, no? Tepot-pot magkano rito? 330. So 330 dito sa big size na hipon, no? Dito po ay 300 ang kilo. Sa kabila ay 320, no? So marami tayong nahahakot ng mga viewers, eh. Yan. Shoutout sa Pamilya Bantot. Iyon, shoutout. Ito po yung founder, yung nakatalikod po. Ayan, si Ate Potpot. So, magkano presyo ng alimango? 300. So, 300 po ang presyo ng ating alimangon. Lalaki, oh. Malalaking pong mga alimangon sa halagang 300 pesos ang per kilo, no? May bigit po tayo dito na tinatawag nating maya-maya, ayan, no? Sa ulo, magkano? 2 kilo, 150. Ayun, no? 2 kilo, 150 sa ulo. So sa katawan po ay 120 ang per kilo. Ayan. Alright. So shoutout sa iyo sa nagtitinda ng mais. Talagang napakasipag ng ating kaibigan yan, no? Shoutout sa iyo. So magkano yung mais mo, Idol? 25 ang white. 30 ang... So 30 po yung sweet corn, yung white po ay 25 pesos, no? Yan po yung may prutas din po siya. Ayan, kagaya po ng pinya, pakwan, pipino, saging na saba. No, yan po yung mga paninda niya. Na magkano uli yung pinya mo? Yung pinya natin, 100 na lang. Dati Ayan, 120. Ayun, no, 100 na lang po yung pinya, no? Dati pong 120 ang isang piraso, no? Panindang isda na tampal puke. So yan po yung isda na po yung laman, no? Ah, sige na. So yan po yung tinatawag nating isdang dapa, no? Yan. Ano to per piraso? Magkano isang piraso? So 300 po ang isang piraso, no? Yung maliit po ay 200 pesos. So yan po yung mga kanyang paninda na seafoods dito sa Malabon Fish Market, no? Ganda ng ating tampal puke, ayan, no? Nakita naman po natin yung kanyang laman na talagang pagkakaliwa ng isdang dapa, no?
Alright, so good morning po sa inyong lahat at isang mapagpalang umaga po, no? So, update po tayo ngayong araw po ng linggo dito sa Malabon Fish Market. So, dagsa po ang ating mga kababayan na mga namimili po dito dahil sa naghahanap po sila ng mga murang presyo ng seafood sa Malabon. So, ito po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update ng mga panibagong presyohan ngayong araw po ng linggo. So tara, let's go! Alright, so nakikita po nating sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Napakarami pong mga kababayan po natin na dumayo po ngayon dito upang mamili ng kanilang mga iuulam. So ayan po. So lakbayin na natin itong lugar po ng Malabon Fish Market para makita natin ang mga kanilang presyuhan ng kalakaran o kaganapan o sistema dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so sa mga presyo po ng ating mga bangus dagupan dito, no? Ang isang piraso po ay 140. So nakikita po natin ang pagkasariwa po ng ating bangus dagupan, no? Dito po ay 50 pesos ang isang piraso. So may tilapiyang orange, ayan po. Alright, so meron pong tumalon na hito, ayan, no? Tumalon, lumundag ang hito. Shoutout po sa yung may-ari ng hito. Shoutout sa may-ari ng hito, no? Ayan. Ayaw niya magpaulam. So may tilapia po tayo, ayan, no? Bili na plastic yun, oh. Kulay orange na tilapia, no? So sa yellowfin tuna po natin dito, ang per kilo po ay 150. Ayun, may ulo lang ako. May kinig yun eh. So may pusit tayo dito, no? Pusit kalawang sa halagang 150 ang per kilo. Kasuha ka niya pag pinatay mo. 160. O yun, no? 160 ang per kilo ng pusit kalawang. So 300 pesos naman po ang ating hipon. Hindi, may tinig yan. Balik sa balik. So 300 pesos po ang per kilo, no? Dito po sa kabila ay 320. So ito ay yung mga big size na hipon. Ayan po, mga malalaking hipon po. So 320 naman po ang per kilo ng hipon. Alright, so dito tayo sa ating kaibigan na masugid nating sumusubaybay sa pagbablog natin, no? Shoutout sa iyo, Lodi. Ayun. So 100 pesos naman po ang kanyang paninda dito na tilapiyang Batangas. So shoutout sa mga suki niya, no? So may tulingan din po tayo dito sa halagang 140 ang kilo. So galunggong, no? 100 pesos po yung nakalatag po sa ibaba. Boss, ituloy mo lang yung pagkain. Salamat, thank you. Alright, so dito naman po tayo sa mga panindang gulay po, no? Yan po ay may mga presyo na po ng kanilang mga paninda. So yan po yung mga sibuyas natin sa halagang 20 pesos. Ang luya po ay isang piraso 15 pesos. Ayan, no? So may mga talaba rin po tayo dito at tahong sa halagang 50 pesos ang per kilo. Shout out. So shout out sa iyo, Ate Mayra. Shout out. Hello. Pumunta na kayo ng Malabon, mamili na So kayo. sa talaba natin, magkano naman ang takal? Sandaan ba rin yan? Yun, 100 pesos. No, wala yung kaibigan natin dito. Wala. Wala, nasa tulo, nagtitinda. So sa bangus dagupan naman po natin dito, no? 160 ang isang piraso. So 150 naman po dito sa kabila. At meron din po tayong paninda dito na wings, no? Wings na lang po ang nakikita natin, wala na pong backbone at atay balon-balonan. So kuya, shout out sa iyo. Shout out. So yan po yung mga gulay din po niya na may mga presyo na rin pong mga nakalagay. So maraming salamat sa iyo, kuya. Thank you.
So, shoutout sa'yo, Lodi. 150 bawat isa. So, 3 piraso yan na bangus, no? 150 po ang isang plastic ng kanyang bangus, no? Sigurado po tayo dyan sa bangus na yan. Malalaki yan, kaya Kasi nakabili na po tayo ng 3 piraso sa halagang 150. So, salamat sa iyo, Idol. Thank you. Shoutout sa'yo, Boss Lando. So, shoutout ulit sa iyo, kaibigan, no? Yan. Yun. So, Boss Lando. ito po yung mga presyo ng kanyang mga gulay, no? Yan, mura-mura yan. Galing Divisoria yan, quality. Imported, no issue. Ito galing na ng Divisoria, hindi na galing ng probinsya. Pinalipan. So, salamat. So, sa mga prutas po natin, yan po yung mga presyo, no? Oy, shoutout naman kayo dyan. Baka may So, ang presyo po ng ating mangga dito, no? Shoutout po sa iyo, kuya, shoutout. So, 50 pesos po ang kalahating kilo ng ating mangga, no? Sambales. So, ngayon lang po natin nakita ulit si kuya na may panindang mga manggang hinog, no? Ngayon lang ulit siya nagkaroon. Yan po yung ano niya, oh. So, sa ilaw naman po ay 35 pesos ang kalahating kilo. Bali, 70 pesos ang per kilo ng manggang hilaw. So, meron tayong rambutan dito sa halagang 50 pesos ang kalahating kilo. So, ang 100 kilo ay yan pong rambutan, no? 100 pesos ang per kilo. Magkano yan, Idol? 150 lang, 150. Ayun, 150 ang 4 na piraso, no? 150 ang 4 na pirasong bangus dagupa, no? So, dito po ay may bangus din po, no? 50 pesos ang isang piraso. Yan po, nakadaing. O, yan malas, 40 na lang isa. 40 Ayun, oh. 40 na lang. 40 pesos ang isang piraso. Oh, babalik ko rin sa 50 yan. Libre pili. Yan. Salamat, thank you. Mamaya po. Alimango. So, tayo, magkano na presyo ang limango natin ngayon? Yun, no? 400 pesos ang presyo ng alimango natin, no? Siguro dito galing yung hito doon na tumalon. Bumili doon eh. Dito nalaglag sa plastic. Ayan, tayo, salamat po. Yung bikaw, oh. Kano kilo ng bikaw? So, 160 naman po ang per kilo ng ating bikaw dito. Sa baklan po nahuli, no? Sa mga palaisdaan po. Sa mga palaisdaan po kasi, yung mga bikaw po ay magagandang klase kapag huli sa baklan. Sa tawilis mo, 120 po kilo po. so 120 ang per kilo ng ating tawilis. Ang gaganda, oh. 120 po kilo. Kilis, 120 kilo. Po, salamat. So, dito naman po ay 50 pesos ang per kilo ng ating tahong, no? Dito po, di tayo nagkakamali, halagang 100 pesos ang isang tabo po ng ating talaba. So, dito naman po, ang kilo naman po ng ating mga alimasag sa halagang 150 pesos, no? Sa mga gusto pong magkata ng alimasag, yan, napakasarap po. Saktong-sakto yung laki po ng ating alimasag. So, yung sapsap po, tumpok, 50 pesos. So, meron din po dito sari-sari na isda, no? Meron din pong mga banak, bikaw, alakaak, sapsap, yan po, halo-halo na po yan, no? Dito sa halo-halo, magkano? 20 lang yun. Ayun, no, 120 yung per kilo, no? Ayan po yung asuhos, no? Boss, thank you. Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? So, napakaraming tao po ang ating mga namimili dito at dumayo upang nakahanap ng mga murang presyo ng seafood sa Malabon Fish Market, no?
Lodi, magkano ngayon yung ano mo? 200 idol. Ayun o, 200 pesos ang per kilo ng ating galunggong. No, napakaganda. So yung mga nakalatag po sa ibaba ay 100 pesos. No, ito 50. Oo. Ayun o, 50 pesos po yung Sado mo na idol. plato ng tumpukan, no? Boss, maraming salamat sa iyo. Okay, thank you. So, hipo naman po natin dito, no? Ang per kilo ay 270. Para hindi ka na mahirapan i-adjust. So, yun po yung presyo na nakita natin ng hipon ng Malabon. Ay, shoutout. Andiyan ka pala, ha? Liwas-liwas muna ako. Ayaw mo doon? Ang laki ng hipon. Magkano kilo ng hipon? 300 lang, bossing. So, dito naman po, big size na hipon ay 300 pesos, no? Dito, 20 lang yan. so 280 at 300 pesos ang per kilo ng hipon natin dito sa Malabon Fish Market. Alright, so dito naman po tayo, no? 300 pesos pa rin ang per kilo ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa'yo, boss Lando. So, shoutout sa iyo, kaibigan. 300 tayo, kuha na tayo. So, magaganda ang ating mga hipon. Quality yung mga at sariwang-sariwa, no? So, magkano dyan sa bit-bit? Kalahati lang. Per kilo? Yun, no? 70? So, 70 pesos naman po ang per kilo natin ng bit-bit, no? Lalaki, oh. Tapos may mga bikaw din po rito. Ayan. So, sa kilo naman po dito ng alimasag, 100 pesos. So, shoutout sa iyo, idol. Busy ka ngayon, ha? Shoutout. So, yan po yung mga paninda po nila dito, no? So, sa tawilis naman po ay 100 pesos ang per kilo. So, sa yellowfin tuna ay 130 ang kilo. Magkano yung alimasag mo? lang po, sir. Yun, no? Malalaking alimasag, no? 150 po yung alimasag na malalaki. Salamat. Sige, sige. Alright, so ang hipon po natin dito sa Malabon Fish Market ay dagsa, no? 320 ang kada kilo ng kanilang mga panindang hipon dito sa Malabon Fish Market. So, may per kilo po tayo dito ng isdang matambakan, no, sa halagang 100 pesos at alumahan 120. 100 pesos ang tilapiyang Batangas, no? So, yan po yung mga presyo ng ating mga tilapia po dito sa Malabon Fish Market, no? 110, 130 ang kilohan, no? Boss Lando! So, sa bangus naman po natin, no, ang per kilo po ay 150. 270 lang. So, dito po, ang hipon ay 270 ang per kilo. So, hindi magkaumayaw ang ating mga kababayan sa pamimili dito sa Malabon Fish Market, no? 135 lang, boss. So, ang tawilis naman po natin dito ay 80 pesos ang kilo. Shoutout sa'yo, boss. So, ang gaganda ng kanya mga panindang bakoko, no? Tsaka gagaong. Tawilis, no? Magkano ang gagaong mo? 180 lang. 180. So, 180 ang per kilo po ng ating gagaong, no? Ito po yung bakoko. Kilo.
kilo po yan. Boss, maraming salamat. So ito po yung isang tinatawag nilang mga katawan ng maya-maya, no? Pero sa ating pong pagkakalam, ito po ay big head, no? So 120 ang per kilo. So sa bangus po natin dito, no, 100 pesos ang per kilo, no. So ang mga bangus natin ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Mart sa halagang 100 pesos. Ayan. So mga isang kilo nito, dahil kakamali ay tatluhan, no. So sa bikaw po natin ay 140 ang per kilo. Kaya sa maya-maya. So yun po yung ulo, no. Kaya sa ulo eh. Meron pa dito tayo isang pirasong ulo. Boss, shoutout sa'yo. Hoy, boss! Shout out sa bangus natin, oh. Ayun, ang gaganda ng bangus ni Idol, ayan, no. Fresh na fresh, malalaki, 120 lang kilo. 120 ang per kilo ng ating bangus, no. Quality, quality. Alright, so salamat, Lodi. So dito naman po ay 120 pa rin po ang per kilo ng bangus. At dito po ay 100 pesos. So magkano ngayon yung ano mo, yellow pin? 160, boss. So 160 ang per kilo ng ating yellow pin tuna, no? So tayo po ay sumingit-singit lang po sa ating mga mamimili rito, no? Napakarami pong kababayan natin ang dumayo dito sa Malabon Fish Market. So ang gaganda ng ating hipon, no? Mga big size na hipon, no? Tepot-pot magkano rito? 330. So 330 dito sa big size na hipon, no? Dito po ay 300 ang kilo. Sa kabila ay 320, no? So napakaganda ng ating hipon dito ngayon sa Malabon Fish Market. At talagang dagsa po. Ayan, no? At ipot-pot kapon, maaga ka rin nakaubos. Kuya Lando, wala naman na itinta. Ha? Kamusta ka ba, Kuya Lando? Pinakapakain. Hanggang dibdib. Kuya Lando, so... Alright, so ang per kilo naman po natin dito ng tahong, no? 40 pesos. Boss! Shout out sa'yo! Avatar, shout out! Ayun. Shout out kay Edmond Baliw. Ayun, shout out kay Edmond Baliw. At kay Jonel Baliw, shout out. So, ang kilo po ng atin ditong bangus dagupan ay 140, no? 120. Ang bikaw po dito ay 150 ang kada per kilo ng kanilang mga panindang isda dito sa Malabon Fish Market. So, shout out ulit sa'yo, Idol. Kailangan natin ng post kasi marami tayong nahahakot ng mga viewers, eh. Yan. Shout out sa Pamilya Bantot. Iyon, shout out. Ito po yung founder, yung nakataligod po. Ayan, si Ate Potpot. So, shoutout sa'yo, Boss Alan, Picardal, ang Picardal Brothers ng Tunsuya. Shoutout din sa'yo, Boss Ed. Yun, shoutout. So, magkano presyo ng alimango? 300? So, 300 po ang presyo ng ating alimango. Lalaki, oh. Malalaking pong mga alimango sa halagang 300 pesos ang per kilo, no? So, may mga ulo rin po tayo dito sa halagang 80 pesos ang kada kilo. Tapos dito po ay 100 pesos, no? Ang kilo po ng ating maya-maya. Ang ganda ng ating mga alimango, no? So, salamat. So, yan po, mga tumpukan po ng yellowfin tuna. Bangus ngayon, mura. Tatlong piraso, 130. So, bangus po, 130. Yan. Shout out kay Boss Alex, no? Yan po yung nakadaing na bangus, no? 130 po ang kada tumpukan po, no? 3 piraso na po yan na bangus. So, mga tumpukan po ng ating mga tawilis dito, no? 50 pesos.
So sa kilo po ay 80 pesos. Tumpukan po ng hipon ay 50 pesos din po. Ayan. So may bikaw rin po tayo no, sa halagang 130 ang per kilo. 70 pesos naman po ang salinyasi. So dito po ay tawilis no. 70 pesos po ang kilo. So lahat po ng mga presyohan dito sa Malabon Fish Market ay updated po dahil sa mga presyo na mga nakalagay sa kanilang mga paninda no. So 140 ang per kilo naman po dito ng bangus dagupan. Boss, shout out. Shout out. Yan, oh. Magkano naman kilo dito sa salmon? 100 lang. So 100 pesos ang per kilo po dito ng salmon no. Tapos mga may bigit po tayo dito na tinatawag nating maya-maya yan no. Sa ulo magkano? 2 kilo, 150. Ayun no, 2 kilo 150 sa ulo. So sa katawan po ay 120 ang per kilo. Ayan. Tapos may mga maya-maya rin po tayo dito at talakitok no. Hoy! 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 Shout out kay Don Ramon. Wala si Jeff Baliw. Shout out sa iyo Jeff Baliw. Sa mga isda. So shout out sa ating mga vendor dito at sa mga manging isda po, shout out po sa inyo. So, chararat. Kaya naman. So, magkano ang tumpukan dito? So, 150 ang tumpukan po ng bangus, no? Alright. So, shoutout sa'yo sa nagtitinda ng mais. Talagang napakasipag ng ating kaibigan yan, no? Shoutout sa'yo. So, magkano yung mais mo, idol? 25 ang white. 30 So, 30 po yung sweet corn. Yung white po ay 25 pesos, no? Yan po yung, may prutas din po siya. Ayan, kagaya po ng pinya, pakwan, pipino, saging na saba. No, yan po yung mga paninda niya. Na magkano uli yung pinya mo? Yung pinya natin, 100 na lang. Dati Ayan, 120. Ayun, no, 100 na lang po yung pinya, no? Dati pong 120 ang isang piraso, no? O, pang family yan. Ayan. So, salamat sa iyo, idol. Thank you. So, shoutout sa iyo, Pinoy Pandikit. Talagang hindi ka napapagod, kakasalita dyan. Pero panalo ka, ha? Panalo ka talaga sa dikitan. Matibay ka, Pinoy Pandikit. Shoutout sa iyo, no? Hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubulak. At kahit itim ang sapatos ninyo, ay hindi po Ilim, shout out na Ilim. Ayaw na eh, ayaw na mag-shoutout eh. Idol, shoutout ka ba? Shout out tayo. Ayun! Shout out kay Annalyn Bernardo na natutulog. Pinaligo ang alak kagabi. Ayun! Shout out tayo. So, shoutout kay Annalyn Bernardo, no? Naligo daw po sa alak Kagabi. kagabi at hanggang ngayon ay tulog pa rin po. Shoutout sa iyo. Shout out. Salamat, thank you, thank you. So, 260 ang per kilo ng hipon, no? Dito sa malalaking hipon, bossing, magkano? 320. So, 320 po dito sa malalaking hipon, no? Salamat, salamat, thank you. Alright, so dito tayo sa idol natin, no? So may mga tumpukan pa rin po siya dito, mga alimasag, at biting-bitin po siya sa pag-aatado ng kanyang panindang isda na tampal puke. So yan po yung isda na, po yung laman, no? So yan po yung tinatawag nating isdang dapa, no? So sa loro mo, tumpukan magkano, bossing? So 100 pesos yung mga tumpukan niya po ditong isda, no? Meron din po siya mga paninda dito, talakitok at gulyasan. At pusit kalawang, no? So sa talakitok magkano? So 120 ang per kilo ng kanyang isdang talakitok. So sa isdang dapa,
Diyan sa isang dapa mo magkano? So yun, 160. So 160 po yung isdang dapa ng ating kaibigan dito, no? So meron din po siya mga gulyasan na malalaki. Ayan. Ano to per piraso? Magkano isang piraso? So 300 po ang isang piraso, no? Yung maliit po ay 200 pesos. So yan po yung mga kanyang panindana seafoods dito sa Malabon Fish Market, no? Ang ganda ng ating tampal po. Okay, ayan, oh. Nakita naman po natin yung kanyang laman na talagang pagkasariwa ng isdang dapa, no? Salamat, idol. Thank you. Alright, so yan po ang ating mga kababayan po mga nag-iikot at naghahanap po ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market, no? So dagsa pa rin po ang ating mga bangus, dagupan, tilapia Batangas, at lalo na ang ating mga hipon dito sa Malabon Fish Market, no? Medyo tumaas ang demand. Ang pinakamataas na nakita nating mga presyohan ay 330. Meron din naman po mga 270, 300. Yung mga 300 pesos, malalaking hipon na rin po yun, ha, na mabibili nyo dito sa Malabon Fish Market. Talagang solid ang kanilang mga panindang hipon. At shoutout po, shoutout. So yun po yung mga nakita po nating mga hipon, no? Napakaganda at sariwang-sariwa at panalong-panalo po talaga dito sa Malabon Fish Market. Yung mga hipon na pagkasariwa ng kanilang mga paninda, no? So talagang ang ating mga kababayan ay hindi magkaumayaw sa pagbili ng kanilang mga iuulam sa pagkainan, no? So araw po ng linggo ngayon, ganyan po ang sitwasyon natin dito sa Malabon Fish Market. Alright, so sa sitwasyon at sistema dito sa Malabon Fish Market, no? So marami tayong mga kababayan na dumayo dito upang maghanap ng mga murang presyo ng mga tickets sa Malabon Fish Market. So sa pag-iikot po natin ay talagang solid ang mga kanilang mga ibinebenta rito sa ating mga kababayan. So shoutout tayo sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay, no? Shoutout po sa inyo sa mga silent viewers po natin at sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So shoutout sa mga content creator na masisipag din po mga mag-vlog, no? Sa Team Burautan ng Carmen Planas Divisoria, shoutout sa inyo. So shoutout sa iyo Pelong TV ng Bulungan Paranaque na lagi po nag-a-update, no? Kay Bornox TV na lagi rin po nag-update sa Burautan, Carmen Planas at Burautan sa Recto, Elmo Vlog, Lakay Adventure, Tony Vlog, shout out sa inyong lahat at sa mga vendor din po natin mga masisipag po na mga naghahatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So shout out po sa inyong lahat, no? So, ito po muli, si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update dito sa Malabon Fish Market ng mga presyuhan na nagaganap po dito. So, enjoy and be safe po at lagi po tayo mag-iingat. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye-bye na po.